Oh, katawa mo niya. Steady ra? Ah, tayo katawa. Steady ra? Boss, kaya mo yun, Steady yung ato bang direk. Ano yung katawan? Dili. Ikaw rin si katawa din. At, klaro yung katawa mo. Ang saan ka pagkamata. Kat. Huwag ka nikuha sa buwan, paliyak. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, boy, this boss Jupil Jeff Films. For today's video, may gagawin po kaming music video. Kasama ko nga pala yung mga Putang inang yan. Kasama ko nga pala yung anong tawag yun, mga legend videographer ng XB. Ayan, si Boss Ricky. ikaw ang videographer ni John Roa, di ba? Ex-bangka. So ayan, kasama ko nga pala dito si Boss Ricky, ang videographer namin, assistant videographer ko. At saka si Seb, Alex Sibial. Siya nga pala yung partner ko dun sa kakulab ko dun sa kantang Sepen Mama man. Silingan mo na. So, ayan, pinuntahan kami dito ng pinaka best friend ko dati sa grupo namin. Ayan si Boss Jarbs, ang hari ng Ikantanics. At kasama nga pala si yung GF niya. Maula ka, Blan? Sige. So, papunta kami dun sa sa bahay nila kasi dun po kami gagawa ng setup. Gagawa po kami ng prank, i-prank namin tong dalawang to. Masugat magud ta mo. Lagi. Pasud biya. Yang maglisod ko kay gamay kay daan biya. Ato ra kaagi dito sa airport. So ayan, makita natin mga boss, yun yung airport mga boss. Hindi makita yung mga aeroplano. Mga boss, andito na kami sa venue namin mga boss. Aray. Wala mo magkagtubig. Derby, nakuha na. Ay mo ani. Asa? Kasi gusto mo buka ko yun. Adim na ko, plastic ko ni. Tripod. Wala sa iya tao daw ko na. Pila. Tripod nga binro. Dara mo dik. Dara. Tripod binro mo dara. Okay na. Nadarang po yung feeling siya. Yo mga boss, andito na kami sa sa venue, sa bahay ng auntie ko. Bahay ni ni Jarvie. Ayan, so siya po yung kagrupo ko sa sayaw dati, tapos dito po kami nakatira dati, yung kasama ko yung mga kagrupo ko sa sayaw, yung LSP crew. So ayan, na-miss po namin yung mga alaala namin dito sa bahay, yung mga alaala ni Tupi. So dito kami sa bahay na dito po kami mag-shoot ng music video namin. So ito po yung kanta na gagawa namin ng music video. So dito po kami gagawa ng meron po kaming scene dito sa kitchen na magtagay daw, tapos iinom ako ng lason. So ayan, naghanda pa po kami naghanda pa kami sa camera, mga equipment na gagamitin namin sa shoot mamaya. So ayan mga boss, update ko kayo. So standby lang kayo mga boss. So mga boss, ihanda ko muna yung mga equipment ng Pamilya. Lahat tayo may pamilya. Anak.
Kaya mga boss, mag-ready na kami. Punta na kami dun sa una naming spot. Tara. Kwarto. Ah, ito nga ang kwarto. Ito nga. Okay. Asa ito nga? Gingon. Kani? Straight. Kani? Mo! Asa ni? Ito nga? Oh, sige mo. Wala ko abli. Ayan mga boss. Dito na kami. Gahanda na kami para mag-start sa unang scene. Oh, iba niyo mo eh. Igo ram sigotan. Kita tanan. Gamay kayo. Lo, nagkikita Dragon Ball rin mo. Nakikip niyo. Sige, basta mo ilis dire, okay na dire. Okay na sige, kita rin yung tanong dito. Ikaw na yung piano. Ang piano ng gusay. Okay, dito po yung unang scene. Gagawa po kami ng porn. So dito po yung unang scene namin na dito po ako matutulog. Dito po ako mananaginip, babangungutin, ganun siguro. Hindi ko alam kung ano yung nasa isip namin, kung anong scene ang gagawin namin mga boss. Kasi on the spot lang po yung idea namin na gagawa ng mga scene dito. So, ayan, stay tuned pa rin mga boss, tambay lang. Ayan. Gagamitin namin yan kasi gusto namin hahayag ang buhay namin. Pura diba? Kasi porma mo. Kasi porma. Dog style. Wap mo. Sayo wap ba? Bungkag mo na. Katuan na lang kinamagkutong ay. Wa pa ganito din. Ay, sa? Mo talaga din sige Ay, sa? ngisi. Unsay porma matuga na? Hanggang nga mo. Maghanok ba? Stay dira. Ada is katawa. Stay dira. Boss, kana mo dito, steady. Ari sa kodri magana. Dila na ko. Oh, dili pa kita yung namo ba? Katawa ko din niya. Ayo ato bang dire. Anyo katawan. Dili. Ikara si katawa di. Sige. Ngita ko sa cellphone. Ha? Okay ra? Klaro ra ko? Sure ha? Pakita ko sa cellphone. Camera action. At klaro yung katawa mo. Kung saan ka pagkamata. Action. Makaya. Tawa ko. Oh, di ba kaya? Sama na nga dito. Dito. Play. Play na play. Camera action. Tayo si Aga gat. Plastic ka tagay. Atay ni boss gina. Tawa uy. Mas pati ako mas. Ayaw, basi ba? Ayaw, mas koy. Si katawa boss. Ang scene kay. Naka-video na ka to layo. No na. Okay na. Unsay angle nimo? Nas ubos ang kamera. Tanawa ka ta. Yapil lang bluff. Laugh. Camera action. Katawa sa dang, katawa. Yan na. Action. Cut. Director. As in dull liter siya. Sold na ko sa frame ba? Ha? Ara. Casting na ni. Ya,
Action. Okay. Parang mura ko. Correct po ba? Sige, sige. Ay, maulaw ko. Action. Ano ba sa'yo? Tangan akong gana. Oh, na. Action. Cut! Ari lang din. Diretso na lang din. Ah, manuktok sa ko. Manuktok. Hindi mo ka mo. Manuktok sa. Ay, lagi sisi. Kung sa'yo ko aling mo. Murag da kamuang ba. Okay, ano sa video? Oh, minsan na huwat sa kanya. Boss. Alex smile ha, I miss you. Yeah, siya may buong gangan, hindi mo mga. Nya. Dornat. Paano dornat ana. Esa. 1 2 3 go. Okay. Ga. Okay ra to dili pa siya. Ana may ayaw kusga mo ana ro. Ah, Yung murag lahat din siya ba? Action. Hawa naman siya. Oo. Ako na siya magawas niya. Wala ba? Sige, balik. Manirado ko balik. Asa. May na. Asa? Bibil na lang ko Oh. ang video. Dili siya ana. Sige. Bibil na din. Okay na. Action. Action. Cut! Ada sa adasa pabili ko hayang ngit-ngit. Oh, sige. Ha. Magana siguro. Camera, action. Cut. Cut. Kung alam mo lang sana kung ano ang aking nararamdaman. Bumuo ang mundo ko nung ako'y iniwan mo. Kasi sanay na akong makasama ka. Mga sandaling kayakap lang kita. Di ko matanggap na mawala ang dating tayo. Pinilit kong Yo! So ayan mga boss, kakatapos lang ng mga scene dito sa room na to. So ayan, ang gagawin namin na scene ay doon na naman sa labas at saka sa rooftop. So ayan mga boss, magpalit muna kami ng damit. So maraming salamat nga pala kay Boss Jarvie, ang may-ari ng Basic Wear. Maraming salamat nga pala sa sponsor niya. At sana kung bibili kayo ng Basic Wear, search nyo lang kanilang Facebook page, Basic Wear. So doon, PM nyo lang sila kung bibili kayo ng mga basic t-shirt nila. Break time muna kami mga boss kasi kakain daw sila. Papakainin ko muna si Makagago at si Makagwapo. Say hi to my vlog! Okay rin na vlog ko, ikaw lang ka din. Natagat. Shower. Par! Musta? Say hi to my vlog. Ayan mga boss, tapos na kayong kumain. So, rest in peace, diet. Ang plano namin mag-diet mga boss. So, ayan, ang dami na namin naubos mga boss. Ayan. So, okay na yung pagkain nyo. Okay na. Okay na, ikaw. Yung diet mo. Huwag pa. Ikaw mo. Okay na. Okay. So, ngayon lang ako nakikita na kumain siya na naka-face mask lang. So, dito ay tumagos dito yung pagkain. Palagpos raw. Tumasay ka ng ipik. Ikaw?
Yung mga boss, dito po kami sa rooftop. Napakainit dito mga boss. So, ang set namin ngayon ay dito siya tatayo. Ito si Seb, dyan sa tatayo. So, ayan, yung mga director nito. So, kami lang dito mga boss. So, dito ka Seb. Dito ka. Yan, tayo ka dyan. Sinadya ko talaga pag dito ka natingin kasi para hindi naka-direct yung sunlight sa mukha mo. Agay, giyaw, kainit. Kana, focus ra. Asa man speaker? Okay, focus. Narito. Para na kaming lechon manok dito. Napakainit. 3, 2, 1. Okay. Ano aking kasalanan? Bakit mo ako iniwan? Kung alam mo lang. Napakainit na dito guys. Pawis na kami dahil sa init. Sobrang init kasi napapagod na kami. Napapagod na kami ng literal. Iwan, kung alam mo lang sana kung ano ang aking nararamdaman. Gumuho ang mundo ko nung ako'y iniwan mo. Kasi sanay na akong makasama ka. Mga sandaling kayakap lang kita. Di ko matanggap na mawalan dating tayo. At tapos na po kami mag-shoot ng music video sa itaas. At kasama ko nga po si Seb. Ito guys. Kuana mo, iana sa mana. Siya magtanaw siya nimo no. Mulabay. Kasi ito po anda sa kamera. May pagka ni nara ka makabantay ra kanako, dagana ka TV, nag-agi na ko tanaw ra kanako. Unton mana, imong tan-aw nimo mana kanako. O nya balik ra din kasi. Cut. Na, ayos kayo. Wala po. Oh, kau nag-post ba? Oh, ila. Camera action. Alam mo kao na? Ketawa. Balik. Balik, bati kayo. Lagi terang. Nagsamba. Ay, doon lang. Cut. Huwag ka nikuha sa buwan, paliyak. Klaro kayo. Nasa gitna. Mura na kung nagmukbang ba? Rasa sa ako. It's snack time. Kaya mga boss, snack na kami mga boss. Sa butas na kong bag. Okay, ang t-shirt kay adto na ako sa front seat. Sakit lang dito. Ya, sakay lang mo daan. Patay na ako. Mo, inigawas lang ko. What's up mga boss? So, ayan mga boss no, handa kami para pupunta po kami dun sa isa pang venue namin para sa finale shots namin mga boss. What's out there? What's up sa inyo? Ako nga pala si Boss Junfel. Shoutout din ni Wina.
Shoutout nga pala sa director sa likod. Sir Jackie. Sir Jack. Hey mga buso, ayan, nandito na kami sa Ruro, Cordova. So dito yung next namin na option. Ano bilhin? Asa? Ha? Yate bro, malibang. Kuha na ba? Nakuha na gid mayo, daghan na kay tao. Taog der. Mga boss, naabutan na kami ng madilim dito sa Ruro Port. So ayan, naghanap pa rin kami ng paraan para makatake ng finale na shoot, finale clip dito sa may tabi ng dagat. So naghahanap kami ng ng medyo maliwanag siya. So ayan, nandito kami sa may poste. Okay, ready na? Ready na? Nangingit-ngit na dito. Nangingit-ngit. Gigi. Nilingit-ngit? Ang Kana? saya. Dili. I-edit na lang dyan, Phil. I-edit na niya. Apil niya sa kanang bloopers. Balik. Nairo. Nairo. Oh. Shout out ko ng tawhan na naglingkod yo, nabaro ko Can we get it? Magtagin ng emperador, baka sakali makalimot sa nakaraan. Drama na, drama, wala na akong magagawa dahil wala na siya. Ano ang kita na nakaraan? Yo! What's up mga boss? So ayan, tapos na yung music video namin. So ayan, maraming salamat nga pala sa lahat ng mga nakasuporta dito, lalo na sa Basic Weird. So ayan, okay na lahat. Tapos na lahat yung mga scene namin na ginawa nung kanina pa. So ayan, okay na siya lahat. So maraming salamat sa lahat. And syempre, hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Daniel Dimpas Ibanez, Vince Jetro Quijano, Ralph Martinito Ebarli, Jade Mark Laparan, Jojo Bering Vlog, Jason Ambos, JR Pinuti, Cooks Gaming, May Orivilio Urungan, Barry Alguso, Max Zaldia, Clintoy Stampos, Kent Suelo, Rex Saicon Iso, Idiljan Aying Lumusod, Franklin Sean Zoniega Heredera, Jo Mari Bacalso, Dave Smith Cabezas, Vincent Carbajal, Ninyo James Berdon, at ang pinakahuli, si Hyra Ilaya Bacauli. Sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, huwag kalimutan i-visit na YouTube channel, Junfel Hilig, pa-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang. And see you in the next vlog. Bye-bye! Dito sa Going Polele! I know your friends gone mad, lock up enunciation. I've been sipping, drowning in my cup for real, can we get it? Magtagin ng emperador, baka sakali makalimot sa nakaraan. Smoking and lighting up a cig, let the pain heal, feelings faded that quick. Yaman na. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.